Bakit kakaiba at mamahalin ang Rolls-Royce? Aalamin natin mula sa design, construction at uniqueness ang 10 dahilan kung bakit napakamahal ng Rolls-Royce. Number 10, time-consuming production process. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit napakamahal ng Rolls-Royce ay ang time-consuming production process nito. Kung ang ibang car manufacturers ay gumagamit ng automated production lines para bumilis ang paggawa ng sasakyan, iba ang ginawa ng Rolls-Royce. Sa Rolls-Royce production, naglalaan ng mga engineers ng oras at panahon sa mano-manong paggawa ng bawat unit ng kotse nila. Ang delicate process na ito ay nagre-resulta sa walang kapares na kalidad at detalye. Ang proseso sa paggawa ng isang Rolls-Royce ay mas matagal ng halos 6 na buwan sa normal production ng mga kotse ngayon. Napakalaking trabaho nito. Kasama na dyan ang pagtatahi ng logo sa mga upuan at pagpipinta ng mga fine lines sa sasakyan. Lahat yan semi-handcrafted at well-trained ang mga staff ng Rolls-Royce para sa mga skills na yan. Sinisigurado nilang top tier level ang craftsmanship na binubuhos nila sa bawat sasakyan ayon sa benchmark ng brand, at nag-o-offer din sila ng customization options para pwedeng magbago ang bawat unit ng Rolls-Royce ayon sa preference ng bumibili. Dahil dito kinakailangan nila ng malaking pampasahod para mabayaran ng panahon, manpower at well-trained professionals sa production nila. Yan ang isang dahilan kung bakit premium ang presyo ng isang Rolls-Royce. Number 9, exclusive parts at components. Ang mga Rolls-Royce ay binuo gamit ang mga exclusive parts at elements na hindi mo makikita sa isang luxury brand, at sinisigurado nila ang best quality components na may good design. Halimbawa, ang Phantom model na may twin-turbo 6.75-liter V12 engine ay custom built at designed lang exclusively para sa Rolls-Royce. Ang isa pang kapansin-pansing component ay ang architecture of luxury, isang all-aluminum space frame na gawa mismo ng Rolls-Royce na nagbibigay ng tamang fit at support sa sasakyan para sa mas komportabling biyahe. Ang paggawa ng mga customized parts na ito ay nagpapataas din ng expenses ng kumpanya kumpara sa paggamit ng mass-produced at generic parts na makikita din sa karamihang mga sasakyan. Number 8, special features at gadgets. Ang Rolls-Royce ay kilala sa kanilang special features at gadgets na isa ding dahilan kung bakit nakakasingil sila ng premium sa mga customers nila. Ang mga luxury cars gaya ng Rolls-Royce ay nagpi-feature ng premium amenities na tumutugon sa fine taste ng mga customers at nagbibigay ng walang kapares na driving experience. Ang ilang halimbawa ng kakaibang luxury feature na makikita sa mga Rolls-Royce ay ang built-in mini fridge, pang-imbak ng refreshing drinks para sa mga mahabang biyahe na aminin nating pangmayamang feature talaga. Ang Phantom ay meron ding automatic picnic table na nilagyan ng infotainment screens. Para din sa privacy ng mga mayayamang nakaka-afford ng Rolls-Royce, ang mga itim na kortina ay lumalabas sa bintana ng mga sasakyan sa isang pindot lang ng button. Para sa karagdagang karangyaan, meron din itong starlight headliner na kumukutitap gaya ng mga bituin sa langit at talaga naman nakaka-amaze. Number 7, high level of customization options. Napakaraming custom options ng Rolls-Royce para sa mga clients na gusto magkaroon ng unique driving experience. Depende sa trip nila, napakadaming personalization option ang bawat unit ng Rolls-Royce at namumukod tangi talaga kumpara sa ibang luxury brand. Ang mga clients ay may access sa 44,000 color palettes sa pagpili ng paint para sa kanilang sasakyan. Pwede ring i-customize ang interior, lagyan ng custom designs, materials at stitching, depende sa gusto ng client. Higit pa rito, ang Rolls-Royce ay may exclusive features gaya ng commission artworks at personalized starlight headliner patterns. Ang dedikasyon sa pagbibigay ng halos walang limit na customization option ay nagdadagdag sa bigat ng premium price tag ng Rolls-Royce. Number 6, luxury brand prestige. Ang pagmamay-ari ng Rolls-Royce ay hindi lang tungkol sa pagmamaneho ng isang eleganting sasakyan. Tungkol din ito sa prestige ng well-known brand. Sa loob ng mahigit 100 years, ang Rolls-Royce ay naiugnay na sa quality build, latest technology at walang kapantay na karangyaan. Ang Rolls-Royce ay naging simbolo na ng kayamanan at prestige sa mga celebrity, business tycoon at royalty. Kapag meron kang Rolls-Royce, parang kasali ka na sa isang exclusive group na na-appreciate ang finer things in life. Ang prestihiyosong imaheng ito ay nag-aambag sa mamahaling presyo at maintenance ng isang Rolls-Royce. Hindi nila dinudungisan ang reputasyon ng brand para mas makagawa pa sila ng top shelf product na binuo ng pulido at may pag-iingat. Number 5, handcrafted quality at craftsmanship. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mahal ang Rolls-Royce ay ang kanilang handcrafted build at quality. Di tulad ng ibang gumagawa ng kotse na umaasa sa automated production,
din, pinapahalagahan ng Rolls-Royce ang manu-manong assembly para masigurado na lahat ng gagawin nilang sasakyan ay walang katulad pagdating sa quality at detalye. Mula sa bodywork hanggang sa masalimuot na interior stitching, nakikita ang expertise at precision ng mga bihasang technician. Ipinagmamalaki ng brand ang highly customized cars ng client nila habang pinapanatili ang maigpit na benchmark ng quality. Ang handcrafted na kalidad ng Rolls-Royce ay nakatugon sa pinakamataas na expectation, style at comfort. Ang prosesong ito ay nakakaubos ng oras at labor-intensive na nagdaragdag sa presyo ng mga luxury cars na to. Number 4, expensive material sa interiors at exteriors. Ang Rolls-Royce ay kilala sa paggamit ng mga mamahaling materyales sa interior at exterior na nakakadagdag din sa presyo ng sasakyan. Ang top shelf quality ng mga materyales na ito ay nagbibigay ng luxury appeal at karagdagang tibay. Halimbawa, gumagamit ang Rolls-Royce ng premium leather na galing sa mga exclusive supplier para masigurado ang pagkakapare-pareho ng kulay at texture sa buong cabin. Ang mga wood veneer na matatagpuan sa maraming modelo ay nagmula sa piling mga puno sa mundo na nagbibigay ng yayamanin at kakaibang finish para sa interior panels. Sa exterior, piling pintura lang ang ginagamit at mga rare materials tulad ng mga durog na diamonds para makagawa ng mga visually stunning na sasakyan. Bukod pa rito, gumagamit ang Rolls-Royce ng mga makabagong metal tulad ng aluminum at stainless steel para makagawa ng magaan at matibay na frames. Ang mga quality materials na ito ay hindi lamang nagpapaganda sa visual appeal ng kotse, nagpapahaba din ito ng buhay at functionality ng Rolls-Royce. Number 3, advanced engineering para sa comfort at performance. Iniyayabang din ng Rolls-Royce ang kanilang advanced engineering na focus sa excellent comfort at performance na nakakadagdag din sa kanilang premium pricing. Walang kapantay na good riding experience para sa driver at passenger. Higit pa rito, ang mga exclusive engines na custom built para dito ay nag-o-offer ng malakas na acceleration kasama ng magandang handling. Para mabawasan ang ingay sa loob ng cabin, ang Rolls-Royce ay gumagamit ng advanced acoustic insulation. Nakikipag-ugnayan pa sila sa wheel manufacturers para bumuo ng special wheels na puno ng foam para makabawas sa ingay sa kalsada. Number 2, limited production numbers. Hindi tulad ng mass market car manufacturers na gumagawa ng libu-libong sasakyan araw-araw, nakatuon ng Rolls-Royce sa paggawa ng iilang piraso lang para mapanatili ang high benchmark ng quality at detail. Sa strategy na ito, bawat sasakyan ay pinagtutuunan ng pansin individually, inaalagaan at hindi minamadali. Sinasadya nilang ilimit ang bilang ng mga sasakyan nila dahil pinapanatili ng Rolls-Royce ang prestihiyosong katayuan nito sa car industry. Ang pagiging exclusive nito ay nagdaragdag sa appeal ng brand sa mga mayayamang kliyente na naghahanap hindi lamang ng karangyaan kundi pati na rin ng uniqueness. Number 1, intensive after-sales service at maintenance support. Ang maintenance ng Rolls-Royce ay nangangailangan ng ekspertong kaalaman at skill dahil sa mga exclusive parts na ginagamit sa sasakyang ito. Tinitiyak ng kumpanya na ang customers ay makakatanggap ng top-notch support at highly trained technicians na nakakaalam ng bawat detalye tungkol sa mga sasakyan nila. Ang satisfaction guarantee sa customer ay makikita sa tuwing may maintenance o regular na service. Mapagkakatiwalaan mo ang mga expert mechanics nila sa mga authorized dealership. Pulido at with care ang mga gawa nila. Ang antas ng personalized service ay may presyo din at yan ang mga dahilan kung bakit mataas maningil ang Rolls-Royce at siguro mangilan-ngilan lang sa atin ang magkakaroon nito. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo naman ang feedback mo below. Salamat sa panonood.